Hello mga math enthusiasts! Welcome back sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. At andito na naman si Teacher Maria, ang inyong math buddy para talungan kayo sa mga problema nyo sa math. And for today's video, ito na yung part 2 ng Representations of Inverse Function Activity 13.2 wherein you have to illustrate the graph of the given one to one function and its inverse. Pero bago ka simulan ng video tutorial na ito, mga anak ko, siguraduhin na muna ang napindot nyo na dyan, ang like button. O mga anak, auto-like na sa mga videos ni Teacher Maria, ha? At syempre, kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na rin dyan ang subscribe button. O pindutin mo na kahit hindi mo pa alam kung ano makikita mo, ha? At i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang maging updated sa mga videos na i-upload ko. Okay na, na-like na, subscribe at na-hit na rin ang notification bell. Kung okay na, tara na, simulan na natin. Okay, we have here g of x is equal to x minus 2 over 3. So, we have to complete this day table, ha? mga anak, kahit anong numbers nung X, pwede nyong gamitin, ha? Pero dahil dun sa uh, exercise nyo sa 13.1, ito, ito na yung ginamit. Kaya nag ako, ito na lang din yung gamitin. Pero lahat pwede, ha? Hindi lang nare-restrict sa mga ito. Okay, so let's have this one. So we will have here, oh wait, walang akong ballpen, ha? Ayan. So, we have to substitute the value of our x. So, ito yung x natin, ito lahat yan isi-substitute natin dito. Okay, so negative 2 minus 2 over 3. What is negative 2 minus 2? That's negative 4 over 3. So, your y will be negative 4 over 3. And then we have here negative one minus two over three. Negative one minus two is negative three over three. What is negative three over three? That's negative one. For zero, naman we have zero minus two over three. So, 0 minus 2 is negative 2 over 3. So, you will have here negative 2 over 3. Ganun lang kadali, mga anak, ha? substitute lang. y minus 2 over 3. So, y minus, ah, uh, y. 1 minus 2. So, 1 minus 2 over 3. So, negative 1 over 3. So, you will have here negative 1 over 3. And then, we have here Aha, uh, 2 minus 2 over 3. So, 2 minus 2 is 0 over 3. So, simply 0 na lang siya. Katulad ng sinabi ko dun sa first video, mahirap kasing i-graph pag-fraction. So, we have to get to have this technique kung saan kinukuha natin yung x-intercept and y-intercept. Pero kung hindi naman mga fractions yan, mas madali sana. So, kunin muna natin yung x-intercept. Pag x-intercept yung hinahanap, you will have y equals to 0. So, y is equal to x minus 2 over 3. So, 0 si y, x minus 2 over 3. Pag minultiply mo si 0 over 3, as ah, si 0 at 3, 0 lang naman yan. So, 0 is equal to x minus 2. Lipat si x doon from positive magiging negative x equals to negative 2. Divide by negative 1 para x lang siya. So, your x will be positive 2. So, your point will be 2 Zero. Yan yung i-gagraph niya mamaya. For y-intercept naman, x is a zero. So, y is equal to, yung x mo magiging zero. Eto, zero minus 2 over 3. So, y is equal to, what is 0 minus 2? Negative 2 over 3. So, your points will be uh, zero and then negative 2 over 3. Bakit zero? Kasi ang x mo ay zero. And then, let's grab 2, 0, and 0, negative 2 over 3. Dahil medyo mahirap mag-graph mga anak, nilagay ko na dito, ha? So, oh, ilalagay na lang natin. Teka, ano nangyari? Ayan. So, asan ba ang 2, 0? Ang 2, 0, eto yun. Ha? 2, 0. And then, yung 0, negative 2 thirds, but ayaw gumana ng aking ballpen. pen. Asan yung 0? So, nandito siya. Hindi siya papanik. Ay, hindi siya kakanan, hindi siya kakaliwa. Pero, negative 2 thirds yung y niya. So, kung i-divide mo sa tatlo itong 0 to negative 1, nandito yung negative 2 thirds. Malapit na siya kay negative 1. Okay? Pero, i-plot na natin itong mga to. So, negative 2 is negative 4 over 3 yung y niya, which is one, negative 1 one and 1 thirds. Kasi kung i-divide mo yung 4 divided by 3 that's 1, tapos may remainder ka pang 1, kaya negative 1 and 1 third. So, asan yun? Kapag negative 2, That's negative 1, nandito siya, pero may 1 third pa siya, approximately nandito siya. Kaya, inuna ko munang i-graph yung mga intercepts sa mga anak para alam nyo na kung saan magpo-fall yung mga points dito sa table. So, katulad nito, negative 1, negative 1. So, if your x is negative 1, your y is negative 1. So, asan yun? Nandito siya. Kumbaga, meron na kayong susundan. 0, negative 2 thirds. So, eto lang din yan, yung point natin na nandito, yung intercept nila, yung y intercept. And then, 1 and negative 1 third. So, if this is 1, ang negative 1 third ay medyo mataas dun sa 2 thirds, which is this one. And then, kapag 2, 0 siya. So, ayan, na-plot na natin yung mga points. 1, 2, 3, 4, 5. O, tama, limang points na. Okay na tayo dyan. Now, go to the inverse, ha? Ano ba yung inverse ng ating g of x, x minus 2 over 3? So, we have g of x is equal to x minus 2 over 3, diba? So, papalitan doon ng y, y is equal to x minus 2 over 3. Tapos, interchange x and y. So, si y magiging x, si x magiging y, and then solve uh, in terms of y. Uh, solve y in terms of x. Uh, so, over 1 to cross multiply, you will have 3x is equal to y minus 2. And then, dahil y lang ang kailangan natin, nilipat si 2, so you will have your 3x plus 2, kasi negative magiging positive, and then y. So, your inverse will be uh, 3x plus 2. Dito naman natin ngayon isa substitute ito. So, we will have here now y is equal to 3x plus 2 na. So, 3 times negative 2 plus 2. 3 times negative 2 is how many? Negative 6 plus 2, you will have negative 4. So, this is negative 4. Pag 3 times negative 1, teka, extend natin, ha? Aha, teka. Saan ko ba i-extend to? Ito. Ayan, para malaki yung space natin. So, you will have here 3 times negative 1 plus 2. So, this, this is negative 3 plus 2. This is now negative 1. So, negative 1. Pag 0 naman, 3 times 0 plus 2. So, you will have here 0 plus 2. 2 lang ito. Pag 1 naman, so you will have 3 times 1 plus 2. So, 3 plus 2. So, 3 plus 2 is 5. So, pag 1, 5 siya. And then, pag 2, 3 times 2 plus 2, 6 plus 2, you'll have 8. 8. And then, we graph. Pag negative 2, negative 4 siya. So, negative 2, negative 4. Nandito yon. Pag negative 1, negative 1 din. So, negative 1, negative 1. So, nandito siya. Pag 0, 2. Pag 0, 2. Nandito. Pag 1, 5. Pag 1, 5. And, pag 2, pag 2, 8 sya. So, adjust natin dito. Nandito si 8. And then, we graph. Teka. Asan na sya? Si ayan. So, so, wait lang mga anak. akin. Dapat tamaan sila, ha? O, tinamaan naman. Ayan. So, eto ngayon yung magiging graph natin for number 4. O, sana na gets ha? Now, let's go to this one. Okay. So, for number 6, we have f of x is equal to x plus 5 over 4. Okay. So, let's solve muna na sa table of values para hindi tayo mahirapan. At ako'y nahihirapan na sa computer na to. Adjust natin. Okay, so let's start. So negative 2 tayo ha. Negative 2 plus 5 over 4. Negative 2 plus five is how many? That's three over four. So yung yung y mo ay 3 over 4. And then negative 1 plus 5 over 4. So this is 4 over 4. So 4 over 4 is 1. And then, 0 plus 5 over 4, that will be 5 over 4 or 1 and 1 fourth para mabilis i-graph. And then, we will have 1 plus 5 over 4. So, this is 6 over 4. Or, pag ni lowest term, this is 3 over 2. Pag 3 over 2, this is 1 and 1 half. Pag kinonvert, ha? Mga anak, pag fraction, kaya nyo na yan, ha? Kunyari, eto, 6 divided by 2 is 3. 4 divided by 2 is 2. Kasi fraction siya. Tapos, ilang 2 meron kay 3? Isa. Ilan ang remainder? That's the numerator 1. Copy lang the denominator 2. And then, 2 plus 5 over 4. 2 plus 5 is 7 over 4. Okay, hindi na ito malo-lowest term, pero kayang i-gawing mix. So, ilang 4 meron kay 7? Isa. Ilan ang remainder? Tatlo. So, 1 and 3 fourths. Para lang madali natin siya mamayang i-graph. Now, dahil ito ay mga fraction, para di tayo mahirapan, hanapin natin yung x-intercept and y-intercept. So, ang x-intercept will be y equals 0. So, 0 is equal to x plus 5 over 4. Then 0 times 4 is 0 lang siya. So 0 is equal to x plus 5. Lipat si x. So negative x is equal to 5. Divide by negative 1. Para x na lang siya. So x is equal to. Ilan? Negative 5. So your point will be negative 5, 0. Okay? For y-intercept naman, you will have here uh, x is a 0. So y is equal to 0 plus 5 over 4. So, y is equal to 5 over 4 or y is equal to 1 and 1 fourth para mabilis i-graph. So, this one is 0 and then 1 and 1 fourth. Ito ngayon yung i-graph natin. So, ayan, para hindi na ako mahirapan mag-tensya, ini-graph ko muna siya, ha? So, negative 5, 0. Asan siya? So, ito yung negative 5. Tapos, 0 yung y niya. Kaya, nandyan pa rin siya sa axis na yan. And then, we have here 0 and then 1 and 1 fourth. So, yung x niya, 0, tapos 1 and 1 fourth, malapit siya kay 1. Kasi kung i-divide mo to 1 and 1 fourth. So, i-approximate na lang siya, ha? or i-approximate na, na lang kung nasa yung position niya. Basta 1 and 1 fourth, lagpas ng onting onti kay 1. And then, we graph na itong mga points na to. Where is negative 2 and 3 fourths? So, eto na ngayon, si negative 2, tapos yung y niya 3 fourths. So, medyo malapit na siya doon kay 1, kasi 3 fourths na siya eh, di ba? So, kaya natin ginawa ito para meron na kayong, uh, madaling nyo na siyang i-graph, katulad ng sinabi ko kanina. So, eto yun. Pero, hindi pa siya negative 2, ha? Medyo malapit lang. Pag negative 1, 1. So, eto yung negative 1, 1 na siya. Pag 0, 1 and 1 fourth, pareho lang naman. Nandyan pa rin. Pag 1, 1 and 1 half. So, isa. Pag 1, pag 1 and 1 half. Medyo kalahati. Eh. Ayan. And then, pag 2, 1 and 3 fourths. So, ito si 2 and then 1 and 3 fourths. Medyo magtuto na rin pero hindi aabot kay 2. Okay, so that's it. Now, for the uh, inverse. So, we have there x plus 5 over 4, tama. O, inverse muna tayo. So, y is equal to x plus 5. Tama ba x plus 5? Okay, over 4 over 4. So, we interchange x and y. So, x is equal to y plus a 5 over 4. And then, over 1 to cross multiply. So, 4x is equal to y plus a 5. Lipat si 5 para maging y lang siya. So, you have 4x minus 5 equals y. So, you will have f ba yan? f pa rin ba? Yeah, okay. So, the inverse of the function x is equal to 4x minus 5. Pero, hanapin natin yung mga values nito. Kaya, magiging y is equal to 4x minus 5 ka, diba? So, dito tayo. So, we will substitute na yung values ng mga x natin, ha? Medyo bilisan na, na lang natin dito, mga anak ko. So, 4 times negative 2 minus 5. So, this is negative 8 minus 5. This is now negative 13. Tapos, 4 times negative 1 minus 5 is negative 4 minus 5. Negative 4 minus 5 is negative 9. That's right. So, we have here 4 times 0 minus 5 is is a 0 minus 5, so you will have here negative 5. And then dito naman, 4 times 1 minus 5, so 4 times 1 is 4 minus 5, 4 minus 5 is negative 1. And then we will have here 4 times 2, kasi 2 na tayo, minus 5, so 4 times 2 is 8 minus 5, you will have 3. And then, we graph. So, negative 2, negative 13. Dahil kulang tayo, adjust natin to. <laughs> so, negative 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, negative 13. Pag negative 2, negative 13. Ano ba? Naduduling ba si Teacher Maria? O, oh, ayan. And then, kapag negative 1, negative 9. Negative 9. 8, negative 9. No, oh, approximate na lang si teacher Maria, ha? Pag negative 1, ito yun. Negative 9. And then, pag 0, negative 5. So, we have here, this one. And then, pag 1, you have negative 1. 1, negative 1. And then, pag 2, you have 3. So, this one is 3. And then, we graph. Okay. So, let's have this one. Aha. Ito na yung pinakamahirap eh. Magsakto. Sa inyo, madali kasi may ruler kayo eh. Eh, ako wala. So, dapat pencil muna yung gamitin nyo ha ah. Mahirap yung maraming erase, erase. And then, extend natin ito. Dapat tamaan niya. So, ibig sabihin, natamaan ba niya lahat? Tama, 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 aha, ibig sabihin. Kasi hindi sakto yung linya natin, mga anak, ha? Kasi nga, eto, oh. kaya parang hindi sakto. So, isakto na lang natin. Negative 2, 13, na Tapos, ayaw pa niya mag-draw, di ba? <laughs> negative 2, negative 13. Ah! <laughs> oh my God, ayaw. konti na lang. Ayaw pa. O, oh, ayan. So, ayan. Ngayon yung magiging graph natin. Ngayon, mga anak ko, kung natulungan ko kayo at nagustuhan nyo itong video na ito, i-comment yan sa ating comment section ha, mga anak. Mahalaga ang comment niyo para maapang video na ito at makita rin naman siya ng, iba. At syempre, i-share na agad-agad sa mga classmates ninyo para hindi na sila problema pa. And syempre, i-follow nyo ako sa ating Facebook page, Love Mat TV. Sige na, mga anak. Mga anak, ayan na na pa si Teacher Maria. Okay, laging dandaan. Let's spread the love of math. Thank you and bye.